Hi guys, welcome back to my channel. It's me, Junior Ja Rasta. Jupit Ja Rasta. Amistad 21. Okay? So, panibagong vlog na naman po mga guys. At panibagong ads sa aking memories dira. So, magluto taan ni mga guys. Okay? Mga buddies. So, dira, ato nag-prepare ang Freis. So, ang atong content karon magbukbang challenge ta. So, Freis with Freis and okay, nagsugod na ko mga kabali. Tara. Ako pang i-prepare ang so atong interview na atong amiga diri nga sa si Ate Aimel. Kay babaong ko siya. Sa imo may istorya sa atong mukbang karon. Ginaoy pag-hi sa akong vlog. Mo na siya pa oo, pero kung pagkaunoy mo Freis birthday. Sige. So, mabalis ato sa to mangita sa ta sa subanan ha. So, what's up mga boys? Hey. So, ano sila kung kauban sa pagkaon. Sumana mami nga yung mga buddies o tira o. Amo ni siya gikaon ganyan buntag sa iyo. So, lami kayo. Okay, so nakita pala ko sa sponsor. Sila sa nakita sa Jack you these herbs and they're good for me. I'm floating. Freis with ginamos. So karon pa mo kabantayan yung mga buddies no. Freis with ginamos. Lami kayo siya. So ato sa isang na kamera ko kaya makita ito nga. The indicas are short like Napoleon. And then sativas don't like too much sodium. Tika akong sulat ay mantika, dera ibalik sa pangalan. Kita ba? So kani, kumani mo. Do some research and you'll be pleased by the evidence. Perhaps you cultivate some trees in your residence. And agree to disagree with the presidents. Tell the prime minister please don't be hesitant to let the herbs go and be free. Yes, the marijuana. So put your lighters in the sky. Tell the government legalize marijuana. Marijuana. Freeze the mind. Kasi yung hihila pa yung basura. Lami ikaw sa imong Tomas. Tomas ni. Illness they're giving us. It's them that criticize the marijuana. Oh, good. Guys, mura siya na bago nyo guys. So, okay, another lain na po siya nga bali sa ni chicken parts ni siya. Alright, so okay. So atong butangan ni mga guys asin yan na. Okay. So asin ya, tapos butangan na nimo siya asin mga guys. Alright, so yun mo na siya i-shake, no? Ano yun? No, no. Sabahan akong kinamot ha. Sa bantay ba kaya? Okay, so, pull. Kami kayo. Di pa na yung mahuman ba? Hurot na yun ako ba? Kami kayo guys. Kami kayo. Why get up? Amil, find wait sub to Emil.
So, ako pang gi-prepare mga ka-buddies ang ako ikaduha nga giluto. Pero lami ba siya? Lami yun. Ano kayo? Ano kayo? Okay, so done. Dami siya pagpagulong mga buddies kay magawas niyang timplada. Kung sa buwad palami siya pagpagulong kay gahi. Dugay manutlan sa gusto mo kaon. So ato ipakita atong finished product. So wala pa na mahuman. Continue pa ta sa atong ibuhat mga kabadis kay mo na siya ang finished product. So mo na atong mukbang challenge unya. Ketchup UFC banana kami. Hindi, mo na ang wala pa mukbang. So okay, ako sa hatag niya hindi. Hi guys, so today for today's video, my brother cooked a French fries, and then simple lang siya. So nag-order rami og French fries nga lutuonan, and then we have here a ketchup. Ketchup. Ipakita sa atong ketchup. Ito. We prepare the ketchup. And don't forget to subscribe this channel. Jupit Ja Amistad. And then by next week, sige na. Ayun lang yung dyan. Enough na. Hang mani. Hang na ini. Okay na. Yung bitaw ko nimo nga, are you sure okay ra ka? Okay ra kayo eh? Okay kayo. So, and now, we have Pama ka dyan ay. And for the next vlog, next week, we have to eat the samyang. Even if kanang man na siya nga nag-trending sa Facebook, but we have to do that to all my fans. Okay? So, mga buddies, ito na luto na ang fries, and then kulangan pa siya. So, napatay giluto nga after this ato ipakita ang mukbang challenge. Oh, lamig kaayo. Ayo. So, yun ako na imutan sa lamisa kay bawa na ko mga guys na So and now this is the what is this? Not prepared product. Okay. This is the prepared product. Prepared product. The done product, and the first step is nibangon. Nibangon. Ikaw what is it? Okay. So, dili na mo kinahanglan mo ato sa Jollibee because this shoestring fries, it's affordable. Pero, it is cost ay 100. nilibas ang Jollibee kay bawa namin kung asang umbra. Mga sorry. So, if mupalit mo sa Jollibee which cost mga 39, so alkansi kay mo, so much better if magpalit na lang mo this one. So, practical lang mga buddies, okay? So, what's up mga buddies? Played! It cost 100! 100 no? Yes. Wait lang. Katulgon pa mga Jin? Wait ka arha. Huwag man yung nagtiti eh. Ha? So, nurut lang mo ka? So, gamay na nilang bilhin. Oh. So,
mga bodies, yan yun siya mga bodies. Agad, mas-sure nga, ma-mixture yun ang iyang. Kayo. Mga bodies, comment lang mo kung gahan mo nga sa next na kong challenge or next video. All fact ako yung mukhaon tanan, so okay kayo, lami kayo. Okay? Please do comment or subscribe. If mo comment mo kung kinsay ganahan magpapalit o French fries. And please do comment what we should do next. Thank you. Next. And now we're preparing. We're waiting. We're waiting for the French fries. So, no need na mo nga moadto mo sa Jollibee. Just, magpalit na lang lagi mo ka ng 101 kilo of French fries. And then, parisa na siya ni mo og UFC, banana, this one. Banana ketchup. Hey mga guys, ang among mga challenge, among ning buhaton every Sunday, so sa uban next another day or nothing. Because Please comment if napamuhay gusto ipabuhat next week. Di ba, Jean? Oo, kunoy lang. So, kitaon sa nato dere atong ison kung naunsa siya. So this is the last one part. So this is the last. Hey guys, Last so one. this is the last and forget about it the thing, okay? So let's go. Ching. Ikaw na ikaw mo. Wala So, kay Mr. this one, di ba mura na siya Jollibee, so Ama, paano i-edit it's ko, worth ano? it. Ano ba lang kayo na siya? Ayos. So, kung ano luto nimo guys, mana ka nagbutang og paangay, mo butang sa asin, naglami kayo. O butangan ning pipino. This is what we call plain, no flavors. Masilti man ni siya guys kay kani na yung mga lapok-lapok. Kani mo yung pinakalami mo ni timilan sa price nga lamesa. Lami kayo. Lami kayo. Lami kayo. Kayo butae ka go. Okay, sige. Ang problema mo kasi impid, oy. Okay, so guys, ako nang ipawang gasol guys. Mga buddies, so kumana na ni. Ako na siyang ibutang sa kumukulong mantika. Ang price nga kumukulong mantika o ibutang na sa finished product. So pwede na tang bag. Kaon og enjoy. Mukbang! No. Okay. Do like So okay, we're done. yay. I put things there in the table, so Virgie, let's kill this love. So, we're gonna eat the finished product, which is the French fries. Sana all. Ito. Ala, all bugtai. Mag-video tayo. Oh, mana. Lami ang date natin. Ano? Oy, Karchi, And now, we're gonna... What the piece? Pag-count natin. We're gonna do the eating challenge of So, French fries. try to eat na. Okay. Virgie! Kami kayo. Kami kayo. Diba? It's so affordable. Hindi ka Guys, magastos, ang gusto ni guys. mahal. 150. So, sa imo 150, whole family and everything is alright. 150? Yes. The whole family of yours can eat the whole thing. Napakisukli guys, Tris. Pwede ito isutir. O gani, panghantak. LG! Hotdog. Mura lang siya, lutay pit na. Pero French fries sa gapon sa Jollibee eh. Ako na. Ding!
Ah, plastic nga. Hoy!